Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan 1. Napatay ng mga otoridad sa lungsod ng Dagupan ang isang pugante mula sa Pangasinan Provincial Jail. Ayon kay Police Senior Inspector Bernabe Ramos, katuwang nila ang mga kawani ng Provincial Jail sa paghahanap kay Ronnie Zarate Icacho, 27 anyos sa residente ng Ambonao, Calasiao matapos itong tumakas sa naturang bilangguan noong June 1. Nakatanggap ang mga otoridad ng impormasyon na namamalagi ang pugante sa isang bahay sa Barangay Pantal ng naturang lungsod. Nung nakita siya tuloy-tuloy yung follow-up operation natin, pinipilit siyang kunin kaso nga lang naglaban tong tao. Meron siyang granada, tinanggalan ng pin, tinapon niya, buti na lang hindi ito pumutok. Nang laban yung tropa natin, napilit na silang paputokan yung tao. Itinakbo ito sa pagamutan, ngunit idineklara na itong dead on arrival. Si Zarate ay nakulong dahil sa kasong murder at carnapping. Malaking tulong sa hanay ng mga kapulisan ang pagkakaroon ng CCTV sa mga pampublikong lugar. Isa ito sa mabisang paraan upang masugpo ang kriminalidad. Sa bayan ng Mangaldan, ikinabahala ng mga otoridad ang mga naitalang pagkasira ng ilan sa kanilang CCTV. Kung isang bullet type doon, nakita ko na basagang lens tapos nakaharap sa ibang direksyon. So originally, hindi po yun doon nakaharap. Yung isa, gawa rin siguro ng pinaka-imbestigahan pa po ng ating mahal na mayor, yung pong ETC, yung pong umiikot sa may sa may kiosko. Pinapatignan kasi naalis yung wire ng video connector. Tinitingnan kung ito po ay sadyang sinira or gawa ng malakas na hangin nakaraan na linggo. Sa ngayon, masusing investigasyon ang isinasagawa ng Mangaldan PNP upang malaman kung sino ang responsable sa naturang insidente. Pina-review pa natin yung yung kuha ng mga previous days noon at hinihintay na lang natin yung resulta kasi hindi naman yan agad-agaran na makukuha kasi mga previous days mo pa yan kukunin. So, pangalawa din ay meron po yung nakatalagang security guard. Hinahire po ng ating LGU at ayun nga, pati rin siya ay under investigation din po natin. Bukod sa dengue, binabantayan na rin ang ilang sakit na maitatala sa pagpasok ng tag-ulan. Ayon kay Dr. Ana de Guzman, Provincial Health Officer, tumaas na rin ang kaso ng typhoid fever sa ilang lugar sa lalawigan. Sa ngayon, nakapagtala na ng mahigit na 300 kaso ng typhoid fever mula sa bayan ng mga Tarem, Aguilar, Bautista, Bayambang at Lingayen. Mas mataas sa bilang kumpara noong nakaraang taon na may 266 na kaso. Ang typhoid naman po, tumaas ang kaso po natin nung nakaraan pong summer vacation. So tingin po namin, ang mga naapektuhan po yung mga nagbabakasyon or yung pumupunta po sa tourist spot natin kung saan hindi nga po sila nakakapagdala po ng malinis na tubig. At saka yung kontaminasyon din po sa preparasyon ng pagkain. Tinututukan din ni De Guzman ang pagtaas ng diarrhea cases sa lalawigan bunsod ng kontaminasyon sa inuming tubig at pagkain, kaya't pinaaalalahanan nito ang publiko. Muli naming hinihikayat ang mga kababayan natin na pakuluan nga po talaga ang tubig natin na inumin nang masigurado po natin na wala pong mikrobyo ito. Or yung sinasabi po namin na gumamit po tayo ng hypochlorite solution. Yung hand washing, pinapaalala po namin yon. Malaking bagay po yon na halos 95% ng sakit ay nakakaiwas kayo sa sakit dahil po sa paghuhugas ng kamay. Lalo na kung galing po tayo sa palikuran at naghahanda po tayo ng pagkain. Patuloy na isinusulong ng Pangasinan PNP Retirees Association Incorporated o PPRAI ang pagtugon sa kapakanan ng mga retiradong pulis at ng kanilang pamilya. Sa pagtiyak na may pangmatagalan at strahitikong plano para sa retiradong nasa unipormadong hanay, tinalakay ng PPRAI ang mga programa sa isang pagpupulong na ginanap sa PNP Retirees Hall sa Lingayen. Ang objective natin dito is to, of course, to unite all PNP retirees for the purpose of course, so that we have one voice in fighting for the benefits and welfare of our PNP retirees at magkaroon din tayo ng isang association ng mga retirees na
maging productive pa. Ayon kay Police Superintendent Mariano Luis Versosa Jr., presidente ng PPRAI, mayroong humigit kumulang 3,000 PNP retirees sa Pangasinan. Ngunit 400 lang dito ang aktibong miyembro. Although this 400 composes the Pangasinan PNP Retirees Association, pero yung mga activities namin dito, yung mga objectives and purposes is for the benefit of all the PNP retirees, maski hindi member dito. Ibinahagi ni Congressman Roman Romulo, chairperson ng Higher and Technical Education, sa mga empleyado ng Pangasinan State University ang mga batas at programang nagpapalawig sa mga scholarship grants para sa kabataang Pinoy. Scholar ng Bayan Law. Yun po yung top 10 graduates ng bawat public high school ay automatic na scholars ng national government sa State University or College. Napapasukin nila at malapit na po namin matapos at ma-approve yung isa pang batas, yung UniFast Bill, yung Unified Financial Assistance to Students in Tertiary Education. Sa ilalim ng UniFast Bill po, pinalawak po natin ang minandato po natin sa UniFast Board ay bigyan ng scholarships hindi lamang po yung magagaling sa academics, pero dapat po yung magagaling rin po sa sports at yung magagaling sa arts. Ay bigyan na po natin ng pansin, bigyan natin ng scholarships. Sayang po yung mga talento ng ating kabataang Pilipino. Ibinahagi din niya mga programa at batas na kasalukuyan nilang binabalangkas para sa mga guro. Isa na namang Pangasinense ang nagbigay ng karangalan sa ating bansa. Ito ay matapos na masungkit ni Marelia Salamat, Tubong Bugalyon, Pangasinan ang gintong medalya sa Women's Individual Time Trial sa katatapos lamang na Southeast Asian Games na ginanap sa Singapore. Di masukat ang saya ni Marela sa pagkakapanalo dahil sa kanyang kauna-unahang international competition ay nag-uwi siya ng gintong medalya at tinalo ang mga podium finishers sa nakaraang SEA Games. Experience was very life-changing, as sinasabi ko sa iba, kasi it's very different na mag-compete internationally, and it's a different thing when you know na it's the country you're representing. At least before the competition, I wasn't feeling any kind of parang yung takot ba, because I was ready and up for the challenge to represent the country. And yun nga, after that, when I got the gold, it was you know, parang sobrang natuwa ako, syempre, kasi ibang kind of achievement yung nagawa ko. Aniya, hindi talaga cycling ang kanyang unang sports at dahil sa kagustuhan niyang magpapayat, kaya niya sinubukan ito at doon na nga nakitaan siya ng potensyal at napasama sa Philippine team na sumabak sa SEA Games. Sa piling ng mga pasyente sa Pangasinan Provincial Hospital, isinilibra ni Governor Espino ang kanyang kaarawan ngayong taon. Ito ang pang-8 beses na ginagawa ito ng gobernador sa lalawigan. Mahalin natin ang bayan natin, probinsya natin, huwag nakakuha ng politika. Yung politika ay sa tabi natin. Kasi kasuhin ang politika, huwag yan isali yung mga ibang institusyon naman na magaganda na nagsiservisyo lang sa ating mga kababayan. Yun ang hiling ko sa ating mga kababayan, sa ating birthday. Yes. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vance Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.